Right, huli naman ta sa Pilipinas Kita na itada, Bacolod, Iloilo, kag Boracay. And of course, October 18, na sa may Fresca Restaurant para sa aton nga meaning para sa aton nga meaning nga concert. 10 minutes. Okay, nagbakal na ito sa atin mga pasalubong. Right, so as I was saying, ari na aton nga mga pasalubong, hindi mag-uli nga wala pasalubong. So may last minute nang nagpamakalta na Alright, ready na aton nga mga gamit para sa travel sa Pilipinas. Lakat na kami digay. Bye-bye for now, Dubai. Alright, so all set na ta for the Philippines. Para na, preparado na para sa mga okasyon sa Pilipinas. Alright, we're here. Thank you, bro. Thank you to this man. Thanks, bro. Thank you, boss. So, mayroon yun uli ang aton nga bag sa aton nga taxi driver. Good job, kagit pa na din. Tinigula nga style ba? Lipat Siguro sa tamaan ko, siguro ka pills, siguro nga forgetful na gito. Okay na? Oo. So, ari na ta sa sulod sa airport. Duta yan talang wala nalipatan ang bag. Tinunta na yan. Ito nga dalang mga bagahe. Alright. On the red corner, 1.8 kg. Sige. 33 kg. Sa self check-in, basi hindi takalusot. Kasi lulubra nga ito niya sa kabag. Si Banan, tadi yan mga bra kag panty. Ang hapot sa suran. Para Paon mo din. Rigin chocolate. Yung na tubo ni manager nga pero di kabugat. So ang style di dapat sa ilo para hindi ka ma-penaltihan. Taas na linti sa blood sugar ano pasang tsokolate. Ara. So kami yang naabun ko Okay. Magluhod. Okay. Relax lang. Di ba pa-stress? Mindset. Strong. Breathing lang. Stress, composure. Kung taton ko na lang, Okay. Okay na? See? 31.4. Okay. As promised. Wala man tada yung ko. 31.4 about perfection. Okay, let's go. So, next na ubron is maparap. Next, parap na naton para hindi pa ganun la. Kawatan la. Payment is 80 dirhams now, bro. Then is 80 dirhams, which equivalent mga 1,000 pesos para sa wrap. So, ma-check in na tayo. Go! Let's get it! Ma-self-check-in. Kaya yung sakto na ng wait sa ating ridala. Okay. Hindi ka rin kabalo. Okay. Kapte. Thank you so much for this ate. But thank you so much for her. Thank you so much. So we are done. Mabilis ang process. Mabisa. Keke ko Gusto ko doon pasikat. Tikal-tikal Doors are closing. Please be clear of the doors.
Ready? 1, 2. Sit. Uli pa kasi tanay. Which one? Pasalubong sa may gutyo. Try. Alright, it's boarding time na. Masaka na ta sa aeroplano. Dumangihi ko. Layo pa sang ilihian. May mayari na tayo. Ulat na ta subong sa boarding area. Hi. After mga 2 hours and a half. wasak ba? Ay, ano ba? Ano nangyari na? Di wala tulog. Currently sa Dubai is 2:23, meaning dapat ko ragbok na kami sini. But no, I return mo sa Pilipinas, so it's 6 o'clock. Wala lang na itulog. Pamasahe. Pamasahe tayo para relax. Wala na tayong tulog. So, hindi pa tayo maka-decide magkaon, di ba? Hindi pag-abot sa Bacolod nga dahil makaon naman tato. Basta mag-gabi nga kinananay. Di ba paburakay pa tangadaan? Di man na lang naman. Huwag lang ginapresentar sa atin ng mga pagkaon. Shit. And okay. Bye. Sibo colored tuyo. Three. Tapyo na. Do not inflict the life rescue carrier.
So ano na sa Bacolod, Duway na nagadali because I will be in Boracay nagadali on October 8 to 11, tapos Iloilo 12 to 14, tapos October 17 sa ano kami sa may Kingstar Department Store, may harap na event, may meet and greet na plus may mga prices na yatag ay flash welding mechanics Kingstar Department Store. Tapos at 18 of course sa Fresca restaurant na Gamotisan ay kami sang kapitan Hambalanay. Excited kung makita ka mo tanan October 18 sa Fresca restaurant, ano pagit sa Electric Mascara sa October 26 na iya sa Palawan pawn shop. So I'll see you guys there. Ay di tapos namba lang kapitan untat naman ko. Okay, God bless. So I'll see you around here sa Bacolod. Ganito na ita, matulog ko niya na relax na na then ganito na ita. Alright? Peace! Ano sila ganyan? Dominic. Si Dominic from Denmark. Pwede ka selfie? Pwede. Isa ko sa hairdo. Isa ko sa kalbo. Wala kami. Oo. Ikamusta lang ko siya. Sige. Bye-bye guys. Thank you good. Salamat. Thank you.